Hi guys, Vince here and welcome back to Drip. In today's video, nakikita nyo ngayon na nandito tayo sa aking outdoor setup and meron tayong gagawin and I think alam na alam nyo na kung ano to. Konting disclaimer lang, I know na marami nang nakagawa ng video na to pero I think it's just right na gumawa ko ng sariling akin dahil BBS nga yung ating business. This video especially made para sa mga clients ng Drip by Vinci, sa mga nag-order ng BBS sa aking Shopee account, Drip by Vinci. All the links are on the description box down below. Today, gagawa ka ng tutorial kung paano gumawa ng BBS Hatchery Drip Style. I know na maraming versions ng mga BBS Hatchery, pero itong gagawin ko, ito yung mismong ginagamit ko dito sa Drip. So yeah, if you guys are interested, let's drip. To start with, nandito na sa table yung lahat ng kailangan ko na gamit para gawin yung BBS Hatchery. So first off, meron tayo ditong dalawang bote ng soda. Preferred ko tong brand na to kasi mataba yung type ng bote niya. Hindi siya yung makipot na style. It allows us kasi to put more water dun sa ating gagawing BBS Hatchery. Right here, meron tayong soldering iron na gagamitin natin pambutas. Meron tayo ditong glue gun na merong glue stick. Meron tayong cutter, pang-cut syempre. Bumili ako ng air hose and isang control valve na gray, specifically like this. Meron din tayo ditong sealant. This is an alternative para sa glue gun or kung ano yung mas strip nyong gamitin, pwede yun. And of course, meron tayo ditong drip sticker. Sobrang simple lang. Ito lang lahat ng kailangan natin to make this BBS hatchery. So now, yung pinakauna natin gagawin is yung mismong hatchery niya. So dito sa 1.5 na bote, ang cut natin ay dito sa area na to. Yung goal natin is kailangan medyo mataas yung hatchery natin para kung gugustuhin natin mag-hatch ng mas marami pang BBS is mas maganda pag mas malaki. Now, tapos na natin i-cut, meron na tayong BBS hatchery. Pero, syempre, gagawa muna tayo ng stand. So, kukunin natin yung other bote. And ito yung gagawin nating stand para sa ating BBS hatchery. Dito sa bote na to, gusto ko siyang i-cut dito sa may gitna. Para medyo elevated naman ng konti yung BBS hatchery natin. Para pag nilagyan natin ng hose, hindi may ipit yung hose sa ilalim. Now na meron na tayong stand para sa ating BBS hatchery, ganito yung magiging itsura niya. So, nakapatong lang yung mismong hatchery dun sa isa pang 1.5 na bote. Ito yung nagsiserve na stand niya. And as you guys can see, medyo malawak yung area natin sa ilalim para hindi may ipit yung hose na ilalagay natin kapag magde-drain na tayo ng BBS. Para sa ating next step, kukunin lang natin tong BBS hatchery natin. Babaliktarin natin siya. Dito sa takip ng ating soda, maglalagay tayo ng konting butas gamit yung soldering iron. Tapos, dito dadaan yung ating air tube. Now, gamit yung soldering iron, maglalagay lang tayo ng maliit na butas dito. Just right para magkasya yung ating air hose. Ayan, I think okay na yung butas na yan. Kunin din natin tong base ng ating hatchery and maglalagay din tayo ng butas dito. Dito lalabas yung ating air hose. Ito kahit medyo malaki okay lang kasi hindi naman kailangang super fit na fit. Next up, kukunin lang natin tong air hose and i-insert natin siya dun sa butas na ginawa natin dito sa cap ng ating soda bottle. Once done, pasobrahan nyo lang ng konting-konti and isisil na natin to gamit yung ating glue gun or pwede rin kayong gumamit ng sealant. Kahit ano yung preferred nyo, kung sealant man or glue gun, pwede nyong gamitin and isisil na natin tong cap ng ating hatchery. Now na mainit na yung ating glue gun, lalagyan lang natin ng glue gun itong surrounding area nung air hose and nung bottle cap. Make sure to fill in yung mga gap. Kasi yung main purpose talaga nito is para hindi magkaroon ng water leak yung ating hatchery. Once done, hayaan lang natin yan. And of course, lalagyan din natin yung kabilang side. Now that we're done connecting yung ating bottle cap and yung ating air hose is iiwanan lang natin to saglit hanggang sa matuyo siya. Once na matuyo siya, pwede na tayong mag-leak test. While waiting of course para maging maganda ang ating BBS hatchery, huwag niyong kakalimutan na kunin ang inyong drip sticker. Pag kayo bumili ng BBS through my Shopee account, Drip by Vinci, lahat po ng bumibili ng BBS meron tayong libreng drip sticker kasama ng inyong mga order. Ito ay isa sa ating mga freebies. This sticker is waterproof
waterproof and pwedeng siyang idikit sa inyong tanks or sa inyong BBS hatchery. Now na sobrang tuyong-tuyo ng ating glue gun dito sa bottle cap natin, ikakabit na natin siya dito sa ating hatchery. So ikot-ikot lang natin siya. Again, make sure na sobrang tight yung ating bottle cap para walang magiging water leak. Next natin gagawin, kunin nyo yung other end ng air hose and kukunin natin tong ating stand. Ipapasok natin yung air hose dito sa ginawa nating butas, dito sa ating BBS hatchery stand. Uhugutin nyo lang yan hanggat sa konti na lang yung matira sa loob. Ganito guys yung sinasabi ko sa inyo, kaya medyo tinaasan ko yung cut nung ating base kasi kapag sobrang baba niya is may tendency na maipit yung ating air hose. So baka kasi mahirapan dumalo yung air kapag nilagayan na natin siya ng aerator and baka mahirapan din lumabas yung BBS kapag nag-harvest na tayo. So on this part, dahil sobrang haba ng ating air hose is ikakat natin siya dito. And dito natin ipapasok ang ating control valve na kulay gray. Ito yung specific na control valve na gusto kong ginagamit dahil subok, tried and tested na to. Ito lang ata yung control valve na hindi ako nahirapan, hindi ako nagka-air leak, hindi ako nagka-water leak. So, i-insert lang natin siya dyan. And there you go guys, buo na ang ating BBS hatchery. The only thing na gagawin natin ngayon is mag-leak test tayo. Titingnan natin kung may tatagas na tubig. So, let's go dun sa ating BBS hatchery area. So, now nandito na tayo sa aking BBS hatchery area and makikita nyo nandito yung isang BBS hatchery ko. On this one, gumagamit ako ng soda dispenser. We're gonna talk about the BBS hatchery on the next vlog. For now, kailangan natin gawin yung leak test nito and kung gumagana ba yung ginawa nating BBS hatchery. So on this side, dun sa taas na yun, makikita nyo yung aking aerator na ginagamit ko for the BBS hatchery. Nakakonect yan dito. As you guys can see, nilagyan ko na ng tubig yung ating BBS hatchery. So now, i-connect na natin to dito sa ating aerator. Ayan. And i-open lang natin yung control valve. And ayan, pumapasok na yung bubbles na kailangan natin para sa ating BBS hatchery. And kita nyo naman, wala namang nagli-leak na water doon. So perfect na ang ating BBS hatchery. Yun lang ang step-by-step na paggawa ng BBS hatchery for Drip by Vinci. I really hope na may natutunan kayo on this video. And on the next video, tuturuan ko kayo kung paano mag-hatch properly ng mga BBS na nabibili nyo on my Shopee account, Drip by Vinci. Paano nyo ma-max out yung hatch rate. Ano yung tamang timpla. Ano yung ginagawa kong timpla ng BBS dito sa Drip by Vinci. So I really hope that you guys like this video. Please do subscribe. Malapit na tayo mag 1,000 subscribers and I'm just so happy. And I'll see you guys on the next one.